Hindi mo binigay mo ako pagkape. Binigay nila. Burarugan ka Oh, yan na nga. Karokan nga. Dala ni Ganaw? Oo, yung kubo niya kapakulo ng daan. Oo, basta magkape ako may gatas. Dati ko pinwait lang ng dahil dati, no? Ang laki yung ginabili ni Mama dati, yung nakakonpan na, lata na. Ngayon, naghinang ko pinwait ito. Takid na yan. Kita mo kami nasiglan. Hello! Good morning mga Hello, ka-dragon! good people, mabuhay. Ano kami ng mani? Recycle. Tinatanggal guys namin yung mga nakasamang mga ano. Sino po may gusto ng mali? Nako, malapit na po kaming magbenta dyan sa Olympus. Mga linggo siguro. Order na po yung malalapit dyan. Murang-mura lang. Magkano isang to? 90. 90! Hindi na nga takagusan. Siyempre naka-live tayo. Biglang taas naman nun. Sa personal, mas mababa konti, may tawaran naman. Parang kita-kita kayo, may tawaran naman. Total, maganda ka naman. Bawas tayo kaya lang. Eh, kung pangit ka, eh, medyo may laban naman. May mariyahan. May kalbalan, hindi. Joke. Ay, nag-grade at ang kuha mura. Ay, lang. Pagkap-kapuyat na gitay. Sakit sa kamay, no? Sakay. Magpapuyat yung kamay ko ah. Sa pagbunot lang yung hirap. Sakit din. Bulos, hindi na magkaroon ng water pump. Doon na rin tayo magputok kay kuya. Silang sa ating zero viewers. Ilan yung viewers? Magpunta sa tingin sa inyo ate. Ano na sa Walang wifi. May papasok pa siya. Hindi tayo nagbubuhaya. Mali ang hawak natin ka. Tsaka tayo. Mali ang hawak natin ka. 2 days, na puro mani. Maliit na naman ngayon. Manit pa sa gabi. Sanod mali. Ay! Nagulong ko natulog, may laban-laban kami kagabi. Sanod mali. Hawak kagabi. Ay, yeah. Di lang mali nila hawak mo na. Dalawa na eh. Tatlong gabi na no. Puro mali ang hawak mo. Sula libangan. Ano? No? Dito may lalagyan, oh. Ang pari-pari yun. Dito lang, ano. Pero parehas talaga na. Ito ano na talaga good size na itong mga ito guys. Kaya ano, pinilian namin siya. Kaya panalo kayo. Pagka bumili ka. Oh, panalo kayo sa 90. Sa 90, panalo kayo no? Oh, nabilihan na Kasi eh. yung binibili mo dyan sa mga ano dyan, mga nagdala-ko. Ito lang oh, 10 pesos. Masahe sa barko, 3,000. Ay, Gan. Kain, o. Wanay. Wanag. ano, kaya kanya ni Banggilan. Eh, katalo na. Para lang may deliver sa Manila. Hindi daw tawag-tawadan eh. Nagkakaroon yan, tawagan kayo niya. Kano ang peanut butter ngayon? Sa mga taga-Olympus guys, oh, mag-order na kayo. Sa Fairview. Free deliver pag 5 kilo pataas. Oh, bisa 90, free deliver. Sama masahe pa. Ngayon Parang parang pala kasama dito. yung masahe at paypay. Nagayan. Ayun mo, basket, oh. Sa likod mo. Hindi ka pa nagtingin ng ano nood? Ako? Hindi pa namatay? Oo. Ano Hindi man na, i-diretso sa ako na yan. Hindi na ibilad. yung Oh, hindi mo ginagilad ang pagbinta. paalis na kayo bukas eh. Dilat mo pa. Ganyan ba? Magpo na yun Tanggal eh. na yung mga ano niya Oo, oh. habang Natuyo na yan. Natuyo na yan. para alam nilang kakalkali ah. Sako. Dapat tagal. Tingin ka ng sako doon ng ano, Siyempre pag komersyal. malinis yan ah, matagal na to. Para timbangin natin kung putahin. 100 kilo. Guys. Natin na dito. Ano may basket ng
din dyan. Mabintayan sa mga bungal. Ang mani ba? Kaya nanay at kasi kasi. Pipili ka pa. Pinili ka na siya. Nagtubo na guys. Talagang walang palalusutin. Wala. Pero parang kadami oh. May isang sako daw. Pero sa Italia. Bayaran niya na lang yun, huwag tayo na rin magkain. No? Pwede ah. Para hindi na tayo mag-layo-layo. Grabe ka naman. Hindi na po. Kaya anong Bayaran nyo na lang daw po. Kami na lang magkain. Habang Basta nag-apili, isang, di. basta isang ano daw yun, isang harapan lang yun, isang sako, kaya yun. Kaya Pwede tayo nagayab. tawagin mo na sila. Kasi kung may Mura lang po isang sako. patid niya pa doon, eh, lugi na naman tayo eh. Siguro plano ka pa. Kamalayan niya na. Yan, happy birthday nga pala kay Amaya at kay Kylie. Ayan, happy Happy birthday. birthday! Yan. Happy birthday! Dapat. Ayan, pinipilian namin guys tong ano, Bili ka tong na naman mani. eh. Para sulit yung bibili. Malaki niya guys, oo. Malalaki siya. Mahaba. Para sulit. Hindi lugi. Para matanggal yung mga kalumpipit na nakasama. Para hindi madaya. Kasi hindi na iwasan na mapitas yung mga ano. Pag na kayo amin lang. 28. O, tama-tama yan. Gawin mo ng kurte eh. Buwasan mo na dyan yung, ano, yun ang isalin mo rin muna yun. Good morning mga kabagis. Wow, ayos na naman ang ani. Musta kayo mga kapatid yan? Okay lang po ka isagani, diba siya? Hello po sa ating kapatid ng isang gani. Wala lang 40. Mani ng DFL. Bale, nagamuro ka. Hanggang kayang, ano yun. Kahapon pa. 30. Kahapon mani. Ngayon mani na naman. Ang anin sa 40 kilos din. Yan pala guys. Sila Ate Madonna pauwi bukas ng umaga. Sila Ate Greta kay ititinda nila yung mga mani, pipino. Kasunod yung mali ah. Ano pa bang ano yung tinda? Sili. Yan, sa mga taga-Olympus, sa mga taga-Fairview, comment down. Ilang Gusto kilo. nyo makabili ng mura-mura at galing Goro, sariwang-sariwa? Mag-comment lang po kayo kay Greta. Pagtsagaan nyo kami nila Gardo guys. Ano yung intro mo kaya na? Sila pa? Hindi ba na-track test? Sabi na, hi! Pasada daw. Kasada? Baka nagkamali lang siya ng ano. At rice. Wala akong order. Tepat siya siguro yun. Ha? Sana ko, nakama. Hindi na. Ito lang ako na ano natin. Ganyan lang maglasaga kada ika-anim lang ng buwan. Araw-araw. Araw-araw sakit na sa ano. Sakit sa ulo. Ate, pero may cellphone mo, basa nga ako. Kaya look magbasa eh. Wala kasi nagkuha ng pang ako. Naka-anim pala kami guys na ano. Yan, hello sa 71 viewers. Ba't parang basa yung tip ko? Ay, yung basahan? Yung basahan ni Nupon mo. Dati juga ka nakatarnot kanina pagtayo niya. Basa daw yan. Basta, Basa. Nabasa siguro kayo na pinaglaba ako ng
Kaya na. Parin na nung dati lang siguro. Kaya, parinta. Nakaulang mo guys. Pinta. Oh, gusto ba? Lahat na ito. May. Wow, thank you so much po ka Rolanda Peralta sa pa-sticker. Thank you po. God bless you more po. Hello DFL, pa-shoutout watching from Santa Maria, Bulacan. I love you guys, especially Auntie Pasing and Auntie Ligaya. Yan. Thank you po, Ma'am Josefina Lofania. From Santa Maria, Bulacan. Good morning, Mac Dragon. Tanong ko lang po, mura lang po ba ang square meters ng lupa dyan sa Mindoro? Ano rin po yun? Gawa ng ano. Ini-squat nyo yung binta nyo, Pain. Ha? Ini-squat nyo yung binta mo. Hindi pa nga sa amin, ibinta na namin. Pero ano po, ewan, hindi ko alam kung magkano per square meter. Pero ang ano po kasi dito, hektar. Magkano ba ang kwan ngayon? Ano, sa isang Perfect. point Ano sa one, ano? 100,000. 100,000. O, 0.1 daw po ay nagkakahalaga ng 100,000. 100 Ang isang per ektarya square ay meter nasa ay 1 milyon. 1,000? 1,000 eh. 1,000 square meter ay 100,000. 100,000. Kasi ang ano, ang 1 hectare is naglalako na sa 1M. Ngayon. Pero ano yun, depende kasi iba walang title. Depende sa ano, area, kung malapit sa city road, may malapit sa kanal. Mas mura pag yung medyo malayo sa Kabiasnan. Hindi kahit Pag Kaya, mahirap yung daan. Sa Pinan mo na parang ano, sa Pinan mo na rin bag, may bag pa. Wala, puro tayo na parang pa. Dito, mahirap ka rin humanap ng lupa kasi dito. Halos okupado na lahat. Yan, happy birthday nga po pala sa asawa ni Kunin mo na Florence Orongan. Dala mo na daw. August 29 yan. Ano, Doon mo related, po. ay advance happy birthday po. Happy birthday po! Sa asawa ni Ma'am Florence. Naghanap ng kambing si Pops. Tunatan ang magkakambing. Magkakambing na naman tayo. Mamaya, tupang maamo ang hanap niya doon ah. Yan, gawin mo po rin tayo mo eh. Shoutout din po kay Ma'am Maria Fajardo. Hello DFL, take care of yourself and sisipag nyo talaga. Kailangan Yun po talaga ha. naman kahit timbangan sa bahay, mga timbangan doon. Baby, sa timpang na sa'yo dito, Kailangan magsipag. may British na, sabihin mo. Kailangan kumita, lumalaki ang mga bata. Kunin mo lang daw, nandun yung susek. kailangan kumita. Doon din sun sa. Mga bata. Naglalaing ka pa, ang shopping ko ng lasara. Shoutout din po kay Ma'am Wesley de la Cruz Aquino. Kay Ma'am Joanna May Hidalgo. Kay Sir Albert Cortez, hello po. Hello po sa inyo. Kay Sir Albert Valenzuela. Ayun o, may Gandang sana umaga para po magamit ng DFL dito eh. ladies, nakabawi na kayo sa May inamin. lang kayong kitaan para magamit ng dito eh. Yung Ito sa si Ito. area lang po ito Ito ni ni Ate Greta lang. Pero Ulitin ka yung po. kila Papa at Ba't Kuya na Billy lang talagang wala kong Wala kang nahahaan. ito. Maski isang Ay piraso. po, sukatin ko yung sukat ng banda. Masahit na lang ano, inanod niya. Ayun ang haba niya, yung marami. Ayun yung balagbag niya, yung isang pitak niya talaga. Ayun yung haba niya lang. Ayun yung pan niya. Balagbag niya oh. Ayun yung balagbag niya. Ayun yung haba. Kasi ang alam kong bilihan din sa strain. 8 by 12, ganoon. Ganun lang siya, wala siya yung... Happy 4th birthday nga pala kay Baby Aurora Gloria. Yan, ako ni Ito po, Ma'am balagbag niya. Rolanda. Happy birthday, Baby Rory. Ayun lang. Busy ang mga dragon. Ang haba niya. Hindi yung Sabi pa ng bayo ko lang. pinita. Bukod ka na po. Happy 4th birthday.
Para Si Rory. medyo mura lang guys yung ano, yung maliit lang ang kitaan sa ano, ganito, maliit. Pero ang gastos lang naman dito yung Maliit lang, pero Dad, maliit din. yung bingi lang. Hindi naman siya nabunuan, hindi naman siya Kaya, Marami pa ano yan. ha? Pila ko lang kanina. Hindi na yan dito. Pwede bang mamasyal dyan from Pangasinan? Pwede din. Anytime, anywhere. Tawag lang po kayo sa akin at ano, Hanapin nyo lang daw po. Sundo. Hanapin nyo Ay, lang daw po si DFL, Jado. pabili naman ng mani nyo. Masarap ang harvest watching San Luis Obispo, California. Ano yun? Nagdadayo na. By the Pacific Ang layo naman po. layo. Sir, may sibol na ito bago makarating dyan. Kay Road Pwede rin Warrior. express natin. Baka nag-purpose lang ito. Nakasangpal. Pero bawal. Bawal ito mag ganito. Yes. Yung magpili lang tayo ng Shout out magpili. nga Baka pala mamaya sa ang dami family kamaga dun sa ano na eh. Taliedo from Oh. Victoria, Pipino. Tarlac. May Ito kasi pwedeng daganan ng pipino ito. Mga tigas mo. Huwag lang Ang yung pipino ilalim. ang daganan. Ipaibabaw yung kuan. Iuna ito. Ay, una yan. Oo, iuna ito natin Ilagan mo dito yung kuan. Pipino. Pamadala mo din lang lahat di. Pag-aganak ka rin ba? Ano kung tag-iisa kayong salo? Pasyan mo kayo dito, Ma'am Aurolanda. Isang Pwede kawan kayo sa ano? harmony. Kaya, kaya matay sa Para makatikim po kayo ng nilagang mani. Alam ko, sabay na Baka pipasya. mamaya, ginatanong lang nila yan mamaya kung ano yung dala mo. Mani. Baka sila na pa ang magbaba. Ba't yung bahay niya tayo rin dun sa ano? Pero parehas na nakabakod-bakod? mga ano kami lang. Kami yun eh. Sino? Hello ka, Erdi Dupitas. Ay, hello po, ya Erdi. May Oh, may mahina. po yung manok. Kuya Erdi, may na yung manok mo. Hindi man gawin siya. Kapoy-kapoy mo. Tarog na. Sino Sabang yan? kami. Sino yan? Kuya Erdi. Pwede na. Ano lang dito? Ay, Ang kilong ito. ay, kilala niya ko niya sa kanya na kilala niya. Trabador ng ano? Action. Hindi niya na kumain. Okay mga dragon fruit ladies, always let in your vlog. Keep safe. Sayang ang layo nyo. Oh, paborito ko pa naman ang mani. Ang ganda pala ng Mindoro ko. Shout out naman po from lokal ng Naik, Cavite. Yan. Shout out sa mga kapatid natin dyan sa Naik, Cavite. Hello po. Kay Ninette Caldayo. Hello po, Kalinet. Shout out po. Shout Inyo out, po uy, dyan. shout out yun. Ito yung ano yung si Karajig Barriera. Shout out po kayo dyan. Hindi ko na kalalaman niya. Sabay ka rin. Subscribe. Hindi ko nalaman niya lang yung... Nag-subscribe na ba? Ano ba yan? Lagay na natin. Shout out po kay Sir Edgardo Limpahan. Kay Jaren Tolentino. Hindi ko patakbo. Hindi ko makatakbo. Nagdalak na ang likod. Madulak mo dito. Ayun talaga. Sa bali bumakutan. Sa bali talaga. Tapos may sapay anak mo, ha? And shout out din po kay Ma'am Rose San Juan from Quezon City. Ayan sa mga taga Quezon City dyan. Pwedeng bilhin. May idea po ba kayo kung magkano ang mani sa Alin? QC? Palengke? Para ano, nalaman namin kung magkano bintahan ng mani. Baka naman lugi po kami dun sa price na binigay namin. 90. Baka 150. Dito ka, alam ko na 150. Hindi logi 90. Pwede na yung 90. Hindi, galing pa ng kwan. Minduro. Sigurado pang masarap. Yan ang kuling tipit.
Hello po sa ating 112 viewers. Ang dami na. Parami ang ating viewers. Marami rin ang Yan. parami ang ginapili. Yun ang mani. Paglaga tayo guys. Pagraramanan tayo. Ito masarap yung mukbang. Makag magmuya mo makapamagbalap. Magkapunod tayo ngayon. Para ubusin. Balam? Charles, May dala kang cellphone dyan? Ay, sigurado na naman dyan ang ano nyo, attack nyo maghapon. Mamaya ikaw na ang atak. Ikaw na ang ma-attack dyan, Long. Ang sinatron. Tingnan kayong isda doon sa tindahan. Pagbigyan ko pa kayo hanggang walang pasok. Pag Charles. may pasok na kayo, video lang hawak nyo ng cellphone sa atin. Tigil talaga. Bawal naman magdala ng cellphone sa school. Sabado, ang hawak ng cellphone. Medyo linggo. Hindi kayo, muna tayong gawa. Baka biyernes pa lang siguro, palog ka naman. Yung pabili natin. Saan? Hello po kay Sir Renato Aguinaldo. Hello po, Sir Renato. Dam! Wala, sama mo nga balaw. Samahan mo daw si kay Jube, dali. Tingin daw kayong isda dyan kay Kumari Gisa. Nagbiyaga naman dito kumare. Doon kayo, magtingin kayo kay ano, Ang pare. Meron dyan ang doon sila. sa talipipe. Ay, talimite. Talipipe. Hindi nga, bakang tawag dyan. Naimas nga mailambong. Gano'n, no, kaparot-parot. Gamit ka na ng iba dyan, oh. Nasamit mo po. Kahit dalaw yan. Pwede mo kami. Master Chef. Gamit ka na dyan. Ito na, oh. May napalitan natin nila siguro kapo. Hindi natin pa. Green sa bahay, napalitan. Ito na, oh. Namin yung green na yun. Ayun pala, oh. Nagkapalitan. Gago eh. Ito lang, oh, yung chinilas mo. Makablaw naman po ka Team DFL from ano yun daw? Pangasinan, Pampanga. Daw. Dao. Dao, Pampanga. Daw. Daw, mali ma. Kay Sir Alvin na po. Daw? Hindi ko alam. Daw, hindi ko alam, ma. Daw, daw. Ba't malay ko daw? Oo. Dayo. Hindi, dao. Lagi mo ginadaanan din kung punta ka ng paglahat. Oh, Ah, daw, 120 daw. to 120 to 130 ang kilo tay bagyo ti mani. Alam ko mahal na dyan. Ay, mahal ito. Wala naman sa bagyo. Wala naman rin sa bagyo. 90. At sa mga taga QC po, baka alam niyo po kung magkano po. Dito po kasi per balde. Eh, hindi naman natin pwede ibenta sa Manila ng per balde. Hindi na alam yung bandi-bandi. Sikit-sikit ko nga talaga. Nagalak na pag tayo ka. Parang, Kaya nga, labas na pagkuhan. Labas. kaya kung ano, wag mo nang iyan. Iba na talaga pag kuno. Wag mo nang hitayo. Yung Sikot talaga. pag 30 to, kung ka na talaga maramdaman mo na yung mga stick na pasok-pasok mo dito sa likod. Yung kwarto, guys, yung karto ni Peng, puro sa lumpas. Oo, kadami. Kasi kadapi kasi may lagrusa. Tsaka, abutin ko na lang eh. Lahat ng pagpahid. Baka may aling religious ka ba? Mas ma-appreciate ko pa nga pag mga salumpas ang dala nila ate. Tapos kada chocolate. Hindi ko pa nasinin yung mga chocolate. Yung mga salumpas, tabi ko na. Akin yan. Save my Kasi life. tay. Sabi mo na yun. You saved my life. Lumpas. Effective din kasi yung salumpas. Masarap din kasi. Sarap. Yung mga magpadala din ng balikbayan. Basta ano, Kaya yung nagplano magpadala ng balikbayan box. Damihan nyo na lang sa lumpas. Lahat ng pangpahid dyan. Oh, tumatanda na ang mga ladies guys. Hindi na kailangan ng chocolate. ayoko lang Ang sakit ng likod na. padiagahitin. Basta na ko. I-crowd nyo na hal yung ano. Hmm, mas mahirap yung nagapulot-pulot na ganyan. May bag na bigat mga manik ladies. From
Ma'am Belinda Sardo. Nag-iba na. Naman na Yum. lansunis, may rambutan. Ewan ka, naud siya may pisto na kanina. Sa Sa sako. Ito. Kunin niyo yung kuneng. Saan? Ate Gretchen yan, di ba kanina? Walay. Ay, wala pa nabihan yan dyan. Yan, shoutout din po Wala pa. kay Ma'am Teresita Serkena. From Seattle, Washington. Ayun na, dyan. Saan mo kayo magumatang man? Kasi ba kayo Yung mga pa-deliver lang sana nila dyan sa bayan now, kagaya sa Dragon Fruit. Atid nyo lang sa ganito. Bahala silang kung galungalin nyo naman. Baka muna, ipagawa Ganun sana eh. Yung gano'n. Ang papasana ko na lang. Kasama ko ng Mindanao. Okay, go. Hindi po kayo ng isang kaban, ay dalawa. Ang mga dalawa. Ano yung kwan kilo yun? Okay? Ano yung kwan kilo? 41. May pasobray ng kilo. Ay, baka makatawid ng dagat, magkipis siya. Saging. Saging. Baka pagdating doon laga na. Tawid Yung na saging nga nahilaw, itawid mo eh. Ay na. Hinog eh. Lamog Ito na. laga na. Lamog na. Upang itong manay, laga na. Ay, laga na. Na lang. Nagkaroon problema eh. Maganda lagta. Sa barko, ano ka? Magdala ka ng mga supot-supot. Sabi ko, Makakilaw. ay ma, magsakay Ay, man kayo barko, di ba? Simple eh. Walang Mani-mani magbila eh. Magganong ka na rin eh. May nagasama, di ba may nagasakay nga yan, magbaba sa Batangas, pagbiyahe, Oo, balik maglaga ulit ng kaya, Abra, kaya, tas- magabinta lang. Makita ka ng kwan ng andun sa ano pababay. Oh, simple eh. Kala nila dapat kita. Di sabihin nila na ano, ay kung pababayin niya ako nasa gitna na, eh balik mo yung barko mo dun sa may pangpang, ay sa may Abra. Wala ang paglamog na ako. Ikaw lang gusto mong mabuhay, ayun na eh. Mani kayo dyan, popcorn. Samahan mo na ng balot. Yung sa Samahan mo may, lang itlog ng pugo. yung sa may ano, yung sa may pier sa Batangas, yung ano, panutya, panutya, panutya! Nagpapanot siya. Tapos yung driver pa noon. Panot siya, panot ka! Loko to ah. Panot siya. Sa balimot siya, magbagamaw. Sabi nung ano. Kasama ko nung nagadurto-dur ay. Galusot-lusot lang kami sa ano eh. Sobra-sobra pa naman kasi kami na sakay ng ano, sasakyan. Sabi niya. Galing Tawag namin. ako si mag-introduce si Kuya Dan muna. Is bahala lang kayo sa Marquez. Sabi niya mag-assign na daw siya. Sabi ng Teligaya, hindi ka man namin tawagin kung mag-vlog. Nakasan niya daw. Kaya paano? Siyempre, isang sabi niya lang yan. Ang nervous ng dalawa. Ay, tukahan mo talaga sila. Tagal-tagal nyo na. Ako ngayon pa lang. Hindi pa kayo marunong mag-ano. Yung shout out na lang naging salita, mali pa kayo. Ama kayo pa eh. Kaya madi ka matayaban. Sabi niya gano'n lang. Kuya Dan. Gustong gaya ba? Tinanong daw niya na ba't kayo na yun? Magpaligo lang ng baboy. Pero yung uniform niya doon sa bag niya. Ano gawin natin sa bangos pati Malaw. pati tulingan? Parang tulingan. Kuningan ba ang drink? Lagay lang muna doon. Sinigang? 10:55 pa lang. Ikaw mo yung kwan. Yung ayan ba yung isa? Isda. Tulingan. Pwede. Hindi. Tapos gawa natin yung isa. Kailan kayo magkatay ng babaw? No, Bruce. Buka, ay sa bukas naman rin araw. Ha?
Ay, linggo. Kalinggo na madaling araw. May bisperas kasi yaw. Naubos din na. Bukas, Sabado pa lang bukas. Nasupot-supot. Apa yan? Awan tingin ko ano tindang karne. Okay. Ha? Yan ang mag... Magsiguro mag-isakit sa siguro mo. Si kami, mali makatagal na Yung talaga. pera mo kay William ng tao? Ano? Yan nga rin na nairuwang. Ano ang binili mo sa ulo? Tinulak ko ang. Sabaw. May ipit yan. Ang munong madila ko kay... Salaysay daw ata nila yung sa magando. Ay, yan na. Kala niya hindi ko naman Nagpasipayan naman. Madian sa akin. Hindi na ba siya magana? Para magluto na yung ano, yung nila. Bait siya. Wala siyang kuwan. Wala bang butas siya? Wala. Kaya sabi ko, puro kadang na rin lang yan eh. Wala yun, ginulaksit niya lang siya. Routine niya lang. Kabait ano siya. Kabilis siya magana oh. Sabi Kaso niya, naawa din ako at ano. mga loko na. Sabi niya siguro, dati mga bawati sungal nila sa akin nagatubaw. Ngayon ko na. Ano ang lasa, hindi ko niya nga. Ginagawa niya ng dila niya, oh. Tuturan niya na iluwa-luwa niya pag talagang, Iluwa niya. ano, Alam niya yun. alam niya na yan eh. Nilaluwa niya nga. Hmm. Sabi ko na, laing magtan. Ano mo na mo di susok ng kwan. Gawa silang donut, gising na rin siya eh. Manager gaya. Baka kusit kayo sa punan niya eh. Bantay na talaga eh. Nauna 3 pa, weeks na siya ngayon. nauna pa siya nagising. Very nice. Mga 1 month na. Lagi naman kasi tayong wala. Paano hindi mamalayan niyo? Madimi pa yung mga Diyan to pa mo na napit sa tantan. Ano pitchan niya? Ipag nga, kaya nagulat ako bakit nandyan na yung ano ni Sabi ko, Pachay. ano 25 na naman? Mabilis mag-ano na siya daw. Deliver. 3 days lang pag dito. 2 days lang. Gulay nga kung puling tipik. Hindi ba yung ay 20? Arap, napalupa. Mas masarap na yung ilaga. Yung manamis-namis siya. Yung medyo kulong-puti. Ang ganda magtupak ng tupi. Ang hilaw pa. Karog na karog. Buksan ko na lahat sa ko ano, itapon na lang. Ang kulad yan, di ba? Ano? Nakalate ko ano? Ang paganda ng mga ano. Hindi lang. Ano lang ka para doon sa bahay? Padawat kayo man mani watching from Cagayan. Nagadayo. Napauliya sa Cox. Nagadayo ma'am. Nagbuton ko. Ayumat. Hmm. Gadit din eh, purpurok nila. Pagpalado may. Wala na kulay kontaw. Mali nga manay nga bi. Mali nga binukutan. Nalahisan. Kung may mga kamag-anak sana dyan sa bayan, bilihan nila, iatid natin. Sabihin mo eh. Parang yung sa ano. Kaya nga, Gcash lang na. Kay Oo. Florida Sabihin mo eh. Familia. Kanila. Yung dyan sa ano ma'am, sa San Jose, kung may mga kamag-anak dyan, Ay mag-Florida, baka gusto nila ng mga yan. bilihan nyo na lang po sila para makatikim sila ng ano. Yung pamangkin niyo po daw. Bago nga ko ito naman eh. Bakit pa magmerinda na. Magsugdamot tayo. Nangwamdan ka na. Magsugdam. Kasi kung sa malayo, talagang walang pag-asa. Kung dyan sa malapit, ay Matay. matik. Isang matugdang. Kamayang hapon, makita nyo na yung kamag-anak nyo, nagkakain na ng manay. At talaga na ganun siya. Parang minsan.
Sira ito ito. Ano? Ako na kadurot. Ako rin di kagiyab. Pag dingnod dala di urigis si Kwa Baboy, tataray daan. Dito na namin patayin siguro. Doon na. Katay po nga po na dalawa lang kami. Walang labas-labas sa kulungan. Ewan na kaya kanila. Sarap di bang nag-alaga? Kamo. Yung laban nila. Sakit ko lang sa loob ng kulungan. Hindi yan, may bayad yan. May pa yan. Ilan na rin nagastos niya sa araw. Diba? Ilan ba yun? Pap, di ba nga? Happy din? Ang laki nila eh. 5 buwan? Malaki na? Malaki na ito yung baboy natin na kakain din. 60 kilos din siguro. Hindi na napapagod. Taas pa yun. Ay, wala na, hindi magkain sa Pilgaya. Kaya maya. Pag di na Pag hindi na papaliguan, hindi magkain. Ano ko na lang sila, hatid-hatid na lang ng pagkain. Ba't saan kilpas mo yung sabay na sa inyo? Magsabay yan, baka sa isang araw, mag-uwi na yan. sabay na. Parang malaki. Wow, thank you po sa sticker, Sir Armando. Thank you po. Thank you po. May pang merienda na sila. And shout out din po kay Sir Noel Lano from Algasin, Saudi Arabia. Hello Team DFL, good morning, nice to see you again. Take care. Yeah. Thank you so much po Sir Teo S. Teo. Mali pa rin. Hinirap nga lang. Shoutout din po kay Ma'am Pelita Bautista. Nakano uwa tao. Ano ba sa dyan? Magbigay nga sana kayo. Hindi pa nga. Alam mo, may ginaano ako sa bahay. Bukas na hindi man nagulan. Good morning from Dortmund, Germany. Now, Di mo alam now kung ano mga sa ako. ka-dragon. Watching Oo. from... Kabi ilagay na lang yung screen. Di kaya tagag mo ba eh? Mamaya nga po kabit namin. Kung pagdating mo. Watching from Dortmund. Saglit mo lang yung kabit yun. Itap ka Hello lang. po, Ma'am Marie Sen. Nalagay na rin kawayan. Good morning po dyan, Ma'am Marie. Maganda nga ngayon nakarawan. Tinanggal na namin yung talay. Init. Ninitan kahit pa paano. Saan yung kanila ito? Germany. Dortmund, Germany. Hello po kay Sir Ryan Marbaldos. Kailan kaya tayo makarating sa ibang bansa? Kukuha na kayo ng passport mamaya eh. Asa. Hanggang pa nag-iwit Kung na. ba makarating ng Cebu, mabansa. May ibang bansa ka. Diba? Gusto ko makarating sa Davao. Gusto ko makarating doon. Ako sa Cebu, Davao, Magkano ang pamasahe lang doon? Bohol. Uy, Bol, pwedeng ilang travel natin eh. Ha, hindi? Sakay ka ng bangka. Ay, Barko. malaking barko. Doon sa maganda sa Samar yung yung daanan nila. Pag napunta ng Bohol, magpunta kami ng Cebu. Sa gitna ng 30 minutes lang. And shoutout din po kay Mama Maricel Innocention. Kay Kuya Renan Official, hello po. Hello po. At kay Bilu. Pen Babang. Sama ka sa amin, Ate Joan, taga doon kami. Anli Durian doon sa amin. Sa Babang. Ay, sige po. Nakatik mo ng durian. Marang pa lang.
Marang. Pag nakaluwag-luwag ang Davao, Pagka ano, next year, mo tayo. ano ko, Yan. Happy birthday po kay Ma'am Erlinda Rason. Yan sa mother po ni Ma'am Maricel Inocencio. Yan. happy birthday po. Ma'am Erlinda. Order na po kayo ng mani. Kapatulog mga ating aralin tayo mo. Happy 6 Dito ikaw, sasaksa ka. Yan, happy 6-month-old Zachary Luke from lokal ng Stockholm, Sweden from Lola Pilita at Lolo Ed po ng Sweden. Yan, happy 6-month-old Zachary Luke, baby Zachary. Ano pa niya, Zachary Luke. Pagka puro mahabang kinalagay niya, lagay niya rin ano eh. Gusto mo tigas? Gusto matigas kahit maliit. Kahit isang piraso. Ganyan. Mahaba nga kung walang boot naman, di wala rin. Reject pa rin. Hindi pa rin. Walang silbi. Kukulay. Kukulay man. And shout out po sa anak ni Ma'am Aiza Peniquito na si Lawrence Adriel Peniquito. Hello, Lawrence Adriel. Sarap ng durian, Ate Greta. Creamy siya, masyado. Nevermind na lang yung amoy. Siguro pa, Pinagdudurian, di ba ngayon? malasa din siguro ng marang yun. Oo. Mas malalaki lang siya, parang ano. Parang ano ko yung Nung pinagkuha na natin ng ano, ulan sa Manis, may isang piraso doon. Oh, yan. Pataas din pa lang po naman. Kaya nga, kala ko ang daming durian na parang lang kaman. Ay, ano, pakak. Hello beautiful ladies, taga-duday tamani. Mga naktibog mani ngayon while watching you. Si Manang Marlene, hello po. Hello po, enjoy your ano. Marlene's Kitchen. sa internet kaya. Padala natin dyan kay California. Beautiful ladies, magkakapatid po ba kayo lahat si Manang Beta, single po lang. Padobol na. Good morning din po kay Sir Noriel Dalida. Ano po yung pinagpipilian niyo? Ano po yan, mani? Tinatanggal lang po namin yung ano, medyo kuling pipik. Para hindi naman lugi yung bibili, diba?
may kamag-anak po kayo dito sa San Jose, Na gustong gusto na rin makatikim ng mani. i-deliver po namin. Free delivery na po. Magkano presyo? 90? 90. 90 daw po. Ang isang kilo. Dami na na, pagkano pang manay. Oo. Ipakita mo yung kwan, isang kilo. Kung ilan yung kalami. Pag 60, 120, ay pag ano, kaya magpangalap niya. Pag 60, 120. Malaki? Malaki? Inbag tanda ni Gardo Kadwayo, agdala kadyo mga ay mga ate. Sinigang buho anong binabilay? Opo, minsan kapag hindi po siya busy sa... Ano yan? Baka Kaya wala ano, yan silang ibarya dito. anong ipabilay? Siling green, tsaka siling Malaki? na. Masili? Oo, yung green. Yung green, yung ganyan o. Sinigang Sigang malaki. kamo. Sinigang tapos sa ano sinigang? Sinigang sa isda. O sa Davao daw 140 ang kilo. No? Sa Baguio ay 120 to 130. Ibig sabihin mas mahal sa Davao. Siyempre mas mahal sa Manila eh. Diba? Mas mura doon eh. Dapat ko si Ernie. Puro kalalaki man yung ginasabi nilang presyo. Pinangkap din kasi yun. Wala. Yung mga bantang Davao na yun. Quezon City po, magkano ang presyo? Pangang taga Cruce. Nako. Puro taga out of the country. Magkano po dyan sa Sa California? ibang bansa na lang po, magkano po dyan sa Cali, sa USA. $35 daw ang 1/4 sa QC. Five. Minimum po, pwede sa O di apat yun, apat. 40. Oh. Pwede na siguro baguhin agad yung presyo na yun. Gawin na Oo, parang lunggi po kasi kami sa 90. Sangdan. Ang hirap kasi ano yun. 1/4 daw ang 1/4 35 daw, 1/4. 35 ay apat-apat di apat na 35 di magkano na yun? 35 lang pa. 140. 45. 45, 35. 35. Thank you po, ma'am. Si parehas sa ano, Davao. 140 di ba sa Davao? Dito lang po talaga sa ano, Mindoro ang Pirbalde. Pero ano na po yun? Laga na o hindi pa po? Hindi pa siguro. Sino mo yung cellphone mo baka nag-reply si Kuya Jeng? Wala akong load. Sa steak, almost $3. Iti fresh, amani. Iti fresh, amani. Hindi ka daw laga. Mahal eh, pag nakalagat na naman. Hindi kamahal pala eh, 140. Quezon City. Mura-murahan lang ng mga bago. Quezon City, yun na yun. Shout out po kay Anson Manila. Anson Manila. Yan, sa mga taga QC po, order na kayo. 100 na lang. Sinigang at saka sili lang pabili mo. Ay, mandaan pa. 20 daw per baso paglaga. 20 isang baso, ano kayong baso nun? Ano po yan? Yung Baka yung cup cup noodles? noodles. Baso. Baso ng misto. Nakakall ba sa wifi yung cellphone? Ay, yung ano eh? Hindi, hindi yung Kaya pa yung invitation niya ko, no? Kasay. Nag-calling ka na si Sarah? Oo. Kailan? Di ba sila ni Bibi? Kailan? Kanina? Kasama si Saysay? Hindi. Di ba kayo? Pilikig na raw. Naiwan?
Yung nanay. Kasi, Kaya nga andyan ko dito. Sabihan ko si nanay eh. ano kasi nga ano. Matapos yan, magpunta kayo doon. Balik na naman yun. Daming piliin na doon manay, paalis na sila kako eh. Lipan? Oo, may nga pa kung kaya ginapura yung mani na pilihan. Hindi po pang cup noodles, yung baso na payat na tag-sampo. Yun, yung parang Nescafe. Ay, malaki din kasi yung cup noodles. Latak na yung ano, nakaputulay sa lambo. Manulit na yung mga Niya. Mabilis din natin. Oh. Uy. Mabilis na ito kaysa yung magtambal ka sa puno ka. Kunti na lang oh. Ibig sabihin, isang maghapon din tayo. Wala. Ba eh? Wala, kunti na lang. Yung mabilis pa tayo at hindi na tayo Saan nga ako? magkain ng ano ay saglit lang daw. Padaan. Sipag talaga ni Manong Gardo, keep it up kabagis. From Sir, ay kay Ma'am Olivia Peno. Basta nakakapi po yan. Basta nakakapi po yan. Pati slide. Sabi nga naman nila, masyadong magkape. Wala na. Yung reject na dragon fruit dyan sa inyo, 145 per kilo dito sa amin. Reject na yun. Saan po yung sa inyo na yan? Yung madalang QC na dyan. lang. Talaga pa daw Chen ng dragon fruit. Wala pong hinog na Sayang nga eh, walang hinog. Yan, Hindi na siyang padala pa tayo ng kahit ilang kilo. Kaya siguro makadala kayo na. Uwi. Hindi marunong. Lapo. Ayun, andita natin dyan. Magdala kayo. Bagay, may pagsakan na eh. Hindi oh. Ay, oo, dala mo ito pa. Pero, Oo. Hindi kaya. pa nga, Ganun hindi siya. Ay, ganun lang. Kain na natin di kamada yung ano. Yan. Sa Nova Bayan daw yung sa QC. Ay, isa na ba? doon na Malapit sa lang ano, yun. yung binibili ay Malapit lang sa Namamalingkihan natin. Namamalingki din po kami dyan sa ano, babae. Kaya siguro tatlo. 80 kilos, gintinta ko sa tag-isandaan. Ano na eh? Ha? Mahal ba yun? 90 kanina eh. 90 lang kanina, 100. Nalaman yung price. Siyempre, para ano, para hindi naman tayo lugi. Ang galing pa ng kami, yung meron pa. Hindi ko ganda sa kami-kami. Ano pa nga yun eh? Wow, thank you po sa pa-sticker, Mr. and Mrs. Ka from D. Share the blessings to our wedding anniversary bukas. Na magal daw yung aming bitat in DFL. God bless. Thank you po. Thank you, Mr. and Mrs. Ka from D. Mayroon na kaming pagkape. Ano daw sila, and wedding Mrs. anniversary nila Ayan. bukas. Congratulations po. God bless you more po, Mr. and Mrs. Ka from D. Ilang years na po kayo? Wedding anniversary. Ganda lang ko. Baliktad timat ako. Shoutout po kay Sir Ramon Rabago. Slim na si Greta. Papaya. Slim naman po talaga ako.
Kalalakaw, kapapag na. Kasano nga mali. Walang gabi yung Secret yung- mga no? adi. Wala man lang yung karno ba? Ha? Dadawat ah. Di ka pa'y nauma. Di ka pa na sana. Di bagang kami na, gumatanggal ko na ma. Sa manood na lang nga, ano yung kita natin? Ay, rambutan. Nalakas talaga dito guys. Tas partida na pilian pa equality. Dito ay nagngina. Narudan at do pa'y ampaw nga na isa Huling pipit pa eh. kay Ma'am Hope Elizabeth. Ay kay Master Chef. Ito, ano na ito? First class na ito, napilian na eh. First class. Class na class. Pang-export na. Para hindi tayo mapahiya sa ating mga buyer. Yung matira, yun ang ilaga namin. Ang kuling pipit na lang yung Sabi na namin lahat. Ay, kami ko lang, malapit na naman ang tao. Buti sa ano. Maganda na naman ang tao. Balik ka na naman ang tao. napaganda na yata ni Anod yung handa niya sa bagong taon. Dito na tayo lahat. Hindi, yun nga, ay, 30, Ilang taon ka na? mga 33 na. Ako nakabuding mo pa eh. Sabi ko na 40 tansan. Kita mo Ikaw, pinailang taon ka na, Peng? Huwag mo nang alamay. Malamig. 31. masasaktan ka lang. Buti nga ikaw, 32. Kuwan ka na. Sitil. Huwag mong subukan. Sabi nga, masisira ang buhay. Sitin washing. Nagkasitil na siya no? Meron ka lang marikit. May malikit na at tambo. May tambang daw. Eh, ano ka na no? Pili ng pang ano. O Yana, magtulong ka dito. Yana. O kaway-kalaway ka doon, Yana. O dali. Dali yan. Palay ko na. Mani, pagyapon. Yana. Ganda naman ang Ayan, may bisita suta. kami guys. Si Yana. Sabi niya, hindi niyo na ako ginapasyalan, tita. Karga ko lang. Ako na po magpasyal. Busy. At mga tita sa manes. Mas marami na talaga dyan dad yung ano. Tama na. Tama na. Sabi mali yung iparagitan. Nasakit na akong kan. Kasunod na ko ako. Yung Mas sabay-sabay marami. nag-garbes. Ay, Mas marami sana Liana yung sa atin dito. Sana all na lang. Kung hindi naman Yana. Ano? sabi ko kay baby, kadami ko na release. Sabi ko rin. Yan talaga. Hi po sa inyong lahat dyan mga kapatid. From Patas, Ella Marie Balvar. Yan nila po ka Ella Marie Balvar. Yana. Malay pa si Payas. Siyam yan. Taga saang ano po kayo? Distrito. Yan yan. Yan yan yan. Pula-pula naman mga pula-pula. Siyam yan. Maganda yung mapula. Ang pangit mo sa buhay natin yung kapag. Ako naman ang sitapin. Ganyan lang talaga yan. Mga nagalitaw-litaw na. Kung magdilaw, madanagan din tayo. Ganyan yung singaw ng init yan. Ang pula-pula. Hello, Princess Liana and Mario. Ikaw na Si yung Ma'am Marley's Kitchen. O, kaway-kaway ka kay Manang Marlene. Ang mga natigil. Nakasaon. Hindi bata. Isip ko na dito yung ano ko. Kung hindi na nagkalat dyan. Isang ano. Saan? Kung pipet? Si Buster. Ano rin yung budka dito? Dami pa eh. Oo.
Tangan. Bakit? Ano naman? Wala na bawal. Malamig ka. Lamig. Kung bagong laga, malamig. Ay, ito, tanong natin. Bawal po ba ito sa ano, yung nilagang po kay Ate Aisa sa bagong panganak? Yung nilagang po. Bakit? Kasi puro ay kasi puro kasi. Yung pinakamabilis mag-comment, may ano, kulang pipit na ano, pre. Yung ano, dito. Shoutout po kay Ma'am Grace Aquino from Belfast, United Kingdom. Diana, bilisan mo maglaki para may kasama kami. Pero mo rin doon yung ano? Ha? Pero na gawin. Yeah? Dito na. Ha? Pero na gawin doon. Bukas daw pinapick up lang sa tulong ngayon. Ito na mga deflect. Andun na daw sa kanila. Balik yung dito. Kaya yung ginawa ni tatay? Oo. Dahil ano siya na eh. Ay, balik yung kuot mo doon, kunin mo na. Yung Masukan na. Kahit daw, diyan pa rin siya. Ayaw niya, maingay na daw. Nagayak na lang siya. Shut down! Nakaanduay pa yung gaya mo. Yan, may balungan. Galing ka bata? Hindi na masakit na Salamat sa shout Ha? out. Sana makapunta kami Hindi dyan lang sa sakit? inyong mga idol. Welcome po kayo dito, Ma'am Grace. Tagasan po kayo dito sa Philippines. Pipiti na yung top. Ikaw pa Ilaga, eh, magtapon, di masarap mo yan. palang ano na minsan sa ilaga. Yung kwando, malaking kaldero. Kasi ang lindo yan. Siyatak yan. Ganda man kasi tingnan mo, pag ano, ang ganda. Lalo kung malinis naman siya, matanggal ang buhangin niya. Ay, talagang magpapabili ka kahit ayaw mo. Yung lupa, oh. Pagkapal na yung lupa. And shout out po kay Brother Hennis Pasqua from Edmonton, Alberta. Po, Brother Hennis. Alberta, Canada. Yeah.
sa'yo, may picture ko lang doon. Ano ko dyan? May tingin sa akin. Pwede ba yun? Ako na. Pwede yan siguro. Pwede okra. Sige, lagyan mo na kung gusto mo ilagay. Hindi na. Sa daming ano, Magsasabog. mga okra, ano na nakuha doon. Yung tigas ko na ako. So, kung tingnan mo yung ba? Hindi makakuha ako ng okra. Isang araw. Tigas na yun. Ay, nung ano, nagtinda tayo. Yung ginulay ko. Ang talong, gabulak-lak-lak ko. Abo na yung Galing ko na nga sana. Tanggalin ko na yun. Sa bulaklak. Sa daming bulaklak. nakakaano pa noon. Hindi ko na Bye. Maganda niya kasi walang ano, puto. Pati kubay, survive. Babae natin. Yan, shout out din po kay Ma'am Ninifle Fernando. Hello po mga idol kadwa. Tawa ko sa tawa ni Kuya Alin mong nagaganap. Kala nila hindi nakita, hindi nila alam. Hindi mas katawan. Thank you mga kabagis. Lagi akong nood ng vlog nyo everyday. Kaya sa work po ako. Ako po ay taga-Sablayan. From brother. Brother ko pala. Ano sa akin? Ellis Pasco. From Edmonton, Alberta, Canada. Taga-Sablayan pala siya. Gusto siyang padilibira ng isang kaban. Baka gusto nyo Baka po may gusto kang mag-order. padilibira ng isang kaban. Kaya lang Sablayan, malayo. Daan nyo. Additional, additional, ipang pulo. Hello kakabsat, kamusta kayo? Amin dito from Tita Rose Kitchen and Adventures. Ganun sa ilang mga po. Ilang po ito. Ya! Kaya ka na pa. Ito na! Dahil 11:24 na. Hindi natin namamalayan. Charles! Natin naman malayan eh, kunti na lang rin ako. Charles! Lagyan mo kasi yung malit na kwan. Hindi pa rin po na. Na baka mamaya nga eh, magsobra doon yung pagkargahan nila. Baka may kamada ng maayos, di madagdagan yung dala nila. Kunin na rin ba ngayon yung kwan? Kala ko daanan nila. Ngayon, hindi may ayos ng ano yan. Sa kabayan Hindi nila daw sila. kaya niya pitasin niya yung baka... Pupurang din ko na ako. Bakit siya nakasama niya? Natulong ka? Hello po, Ma'am Rowena. Dala sa kamusta po kayo dyan, Sir J? Wala pala si Gigi, kadate si Ango. Sa bayan sila. Baka nga. Sa bayan si Gigi. Ano sa ba? Sa bayan si Gigi? Ba't niya lang? Sino? Si Erwin Catalan. Nagka-chat siguro sila. Nakto. Erwin? Sino yun? Erwin Catalan. Friend ko nun sa Facebook. Bayan. Di. Sure po, kasama niya si Ango. Finish kaso at baka na ako, sinumar. Ba't hindi ginasama? May sinumar na agad? Hindi ka nagsinumar ka. Kala mo, galing ka seminar na pala no? Talaga. Nagulat tayo pakasali mo. Maghabol ng pang December. Baka gulatin tayo ni Gigi ah. Pati rin ah. Isa dito, tinanong ka kaman. Shout out Paano sa... ganyan man trabaho niya ako? Ano yun mo kasi isa-isay mo hindi ka oh! Tatalsik ka na. Ganyan lang ako, hindi ka makaalis-alis dyan. Ulit-ulit ka dyan. Kasi
Shoutout po sa mga taga La Union. Kamusta kayo amin dita? From Mr. and Mrs. Capron. Punta na yung maganda, iwanan niya yan. Sige. Pinilat ko na naman. Anong bilhin mo ano naman? Lak, daming paminta dyan. Wala na. Hello, hello sa mga taga La Union. Cabinet yung malaking lagayan doon ay. La Union, di ba? Doon yung mga ano? Ilang na yun. May buhos ko na natin yung buhos. Magsahin mo pa ng kami. Charles, magsahin ka na, Charles! Charles! Bigyan mo ka rin yung Hindi mo tinignan yung sinaing ko doon. Hindi mo pwede mo yung malapit Sinaing pa rin. Opo, nabenta na po namin yung rambutan. Uploading pa po eh. Hindi ko na yung mag-edit ko lang yung pagka. Baka mamaya nga po ito upload. Bigyan mo na bigas yung Hindi yung natin ba? Pag-garbis niya ko na panahon. Hello again, DFL from Ate Rose Bash. I always watch your vlogs. Yeah. Thank you so much po, Ma'am Rose Bash. Hello po, Jam 24. Malaki? Jam 24. Parang sinuyas lang to ang yung Pilipino. Mas malaki ba tayo? Hindi na magkasya sa rice cooker yan na. Wala naman tayo pa. Yan lang ang luto. Alam mo lang ang luto. Saan yung patsayan? Kailan yung kanya? Laban? Kasi laban ng laban. Tapos magyaya, laban na naman. Naka-graduate ni si Pachay. Tatlo lang yan. Hindi mo magpihit yung nawaras. Kitang kita ng ano. Shout out sa mga taga Cordon. Hello DFL family watching from Singapore. Hello po Ma'am Annalisa George. Dami, bawasan mo kaunti. Bawasan mo ha. Bawasan mo. Shout out kila Ate Irene, kila Kuya Alvin, kila Ate Bunny. Bawasan mo kalahati. Kalahating baso. Diyan sa Singapore. Kelbay, no? Nagkuramos kami ng manik na naman. Dalawa lang ito, guys. Sige, basahin mo ko yung banda mo muna. Nakatulog ni Gayen. Matipay ko ah. Papaw? Oo, ang ganda dito. Yan. Dito. Dito ito. Paano kasi? Ganun no. Saan ang lagayan niyo ito? Yung pula? Ano? Nandiyan pa rin si Banggi. Pari na kadaldal na hindi na makadalilan. Wala ko. Nakatulong ulit pa din. Kaya mo tayo? Sigarilyo yung ano. Ito, nakatulong na. Kaya ko nag-robe. Tugod ko matulog. May blood ka. Nakatulog.
naman pay. Pret magahan. Ito na ako, magkain. Wala sa bahay. Ito. Sarap na ulam niya doon. Ang tirita. Sarap nagluto si Lia. Mali. Ito mamaya, tangaliin mo pa si Dia. Wala kang lakas ng pili ng manok mo meow. Ayan, nag-ano na rin yung kamay ko. Nagmanas. Siya? Parang nagmanas na. Saan mo manas na? Parang pataba. Imagine mo lang yun kay pero ganyan naman yun. Doon nag-umbok kasi ito. Ito na ang muscle niya. Nag-ano lang yun. Nanalay. Kunin mo si Tete dito. Pag ganda dyan. Yan o. Putugin mo niya sa mga. Hintay mo si Auntie Pasing daw. Tawagin sa tipasing dito! Kasama niya si Saysay! Dalayan ang kuna ka mo. Nakakay di ko na. Ang dami. Sakit pag magtayo ka. Diba yung tuloy-tuloy na eh. Kaya nga, hindi ko na nga Pag gina... magtayo, nag-lock. Hindi ko na ginagalaw yung Ang sakit ka, hindi niya na masurutan yung lock. Basta na. Hindi na nakabalik. Nagbalik. Nasurutan yung ugat. Pangita. Durugin mo lang ngayon. Man! Ito? Sabi mo kasi, dito nakaturo. Oo, sige na, dyan na. Ilagay mo May ng takip. pamintang durog dyan ah. Yung paminta nyo na kadami-dami, wala na? Ubus mo yun. Ah, di. Ano, grabe, no? Ubus mo yun. Sobrang dami. Kala ko hindi ko na maubos mo yun. Kasi ano, mabango. Hindi siya matapang lang. Nagasan ko yung bukbuk ko. Di ko, naibus ko. Di nagkuha tayo. Luto pa mo sa ito. Tignan mo dyan kung nagbaba yung kalde, yung ano. Yung kawaki. Yung rice cooker, baka hindi nagbaba. Yan mo, di ka magpagkat. Hindi ako makatagaling guys, nagpilay yung kailangan na eh. Tawag lang mo. Sila. Yan, shoutout po kay Ma'am Balcor, shoutout po kay Balcorta Videos from California, USA. Kamusta kayo? Amin nga, taga Burgos, Pangasinan. Ay, nakabadlaw. Ah? Ayun guys, i-end na natin ang live natin. Paalam na po. Marami pa po ang aming bukar ka rin.
Salamat po sa mga nag-send ng sticker. Sa ating mga God bless you more po at sa mga naki-join sa aming live. Thank you so much. bye po.